hiwa-hiwain naman po natin itong ating chicken. Hatiin natin po siya sa tatlo. Tanggalin natin siya. Ayan. Ang ingay, ano? Gilitan natin to para mabilis siyang maluto. Ayan. Para maluto din po yung lasa sa loob. Masarap lang mag-chop pagka matalas yung kutsilyo. Meron po ako rito ng chicken. I-prepare lang po natin. Isi-sear natin siya. Ayan. Meron na ako rito ng mantika. Sunflower oil po siya. Painitin lang po natin. Tapos ipa-fry po natin yung ating chicken. Ayan, medyo mainit na yung ating oil. Lagyan na natin ang ating chicken. Ayan, apat lang pinunod. Lagyan ng konting salt. Medyo konting golden brown na po saka natin papalitan. Ayan. Pareho ng both sides, golden brown. Tanggalin na po natin. At magbigay naman tayo ulit sa batch. Mga besh, ito po ang gagawin kong sauce ng ating chicken. Meron po ako ritong lemongrass, tanglad sa atin, lemongrass, tsaka onions, sibuyas, at tsaka garlic, at tsaka ginger. I-grind ko lang po siya into a paste. Tapos, yan po ang gagawin nating sauce para sa ating chicken, aromatic chicken. So, lagay na natin sa ating blender. I-blend lang po natin. Lalagyan ko lang po siya ng salt. Tsaka nilagyan ko rin siya ng konting water. So, i-blend na po natin. Ayan, na-liquefy na po natin yung ating mga ingredient. Ayan na po. So, isosotay po natin. So, dito po sa pan, naglagay po ako ng oil, sunflower oil. Ngayon, ilalagay na po natin yung ating liquefied sauce. Ayan. Yung ating binilig na
ginger, onion, and lemongrass. Ngayon, ilagay na natin yung ating chicken. Na naprito natin. Ayan. Para manuot yung aromatic flavor ng ating mga herbs. Bango po. Naku, kung naamoy nyo. Very aromatic po ang amoy. Ayan. I-simmer lang po natin sa mga 2 minutes. Tapos lalagyan na po natin siya ng coconut oil. Coconut milk, I mean, sorry. Naglagay po ako ng 2 sili. Langham po masyado yung sili niyan. Hindi ko hinati, hiniwa. Ngayon kasi, merong optional lang po yung gusto nyo maanghang, lagyan nyo po ng sili. Pero, kasi may bisita po ako, hindi ko makain ng maanghang. So, ayan, nilagay ko na lang po ng ganyan. Pero dapat po, medyo maanghang, mas masarap. Ayan, nilagyan ko na po siya ng coconut milk. Isi-simmer po natin. Hanggang sa ma-reduce po ng konti yung ating sauce. Para manuot po ng mainam yung ating sauce sa ating chicken. Kaya, hahayaan po natin na ma-reduce yung ating sauce into half. Ayan, naku, ang bango. Ang sarap. Maglalagay po ako rito ng chicken cubes. Tapos maglalagay po tayo ng 1 tablespoon of sugar. Teaspoon po ito. Kaya, kaya 2 teaspoon. Ito 1 tablespoon. Ayan. So, isimmer po natin ulit sa mahinang mahinang apoy.